What's up mga boss? Welcome back. Kandap. What's up mga boss? Welcome back dito sa akin channel. Alright, isang maulang umaga ngayon. So naisip ko na mag-share sa inyo ng ilang mga nalalaman ko ulit dito sa paggugupit. So ngayon itong isi-share ko sa inyo ay about sa pagpapalit natin ng blade ng clipper. Napakahalagang alam din natin ito mga boss, or kung ano mang meron na minor na gagawin sa ating clipper para at least nakakatipid tayo dun sa mga expenses natin. Halimbawa ito, pagka hindi natin to alam, so dadali natin siya sa mga electronics, magkano din yung labor niya. Kaya mas okay kung alam natin to. So ito mga boss, ang papalitan ko ngayon yung talim ng W-Mark clipper. Tatanggalin ko tong talim niya para ilipat ko dun sa isang clipper ko. Itong issue nitong W-Mark clipper na to mga boss, medyo nagka-problema na siya sa switch. Ayun, nagdi-disconnect na siya. So mamaya, sa mga susunod na vlog, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya palitan ng switch. Kung maghanap ako ng artificial na switch, ilalagay natin dito para kung maranasan nyo yung mga ganitong problema, hindi lang sa W-Mark kundi sa lahat ng mga clipper, meron kayong idea. Pero sa ngayon, papakita ko muna sa inyo kung paano magpalit ng blade, clipper blade. Sa mga marunong na nito mga boss, mapakadali lang talaga nito. Pero sa mga gaya nyo na kung ikaw baguhan pa lang, mahirap to. Kasi pagkalas napakadali lang Ayan, natatanggalin mo lang ganyan. Pero pagkakabit kasi mga boss, yung timing niya, medyo ayun yung mahirap makuha. So ito yung ceramic blade niya. Ayan, kakalasin natin lahat to. Make sure na yung tinatanggal yung mga tornilyo natatandaan nyo kung para saan yun, para pag binalik nyo hindi kayo mahihirapan. Yan, dumi na niya mga boss napakadumi na niya, kailangan natin ding punasan. Tapos ito, tatanggalin natin yung spring. Ganyan lang pagtanggal. Dahan-dahan lang. Ayan. Ito, baka malito kayo pagbalik kung paano ibalik to. Kaya tandaan nyo kung paano nyo kinuha. Kailangan din yung linisin yung clipper nyo lagi kasi nabubulunan din siya, napupuno siya ng buhok dito. Yung talim naman niya, tingnan nyo, pagka hindi nyo siya nililinis, ganyan mangyayari. So ito, matagal-tagal kung hindi nalinis to. Ingatan nyo rin mga boss na huwag malaglag yung mga parts, lalo na yung talim, kasi maaari siyang masira or makaapekto sa performance ng clipper. So ayun, nalinis na natin siya mga boss. Ngayon, ikakabit ko na siya. Okay, unang ikakabit natin syempre yung spring. Siyempre, kakabit natin yung spring.
Tandaan nyo na itong nakausling pa ganun siya. Nakaharap siya lagi dito sa labas. Ayan, ganyan. So pag ganun siya. Ayan, pag ganun siya mga boss ang lagay. Kaya para di kayo malito. Okay, una isasabit nyo rito. Ito sa mga cordless lang to mga boss. Ayan, ayan. So nakabit ko na siya. Ayan na siya. Okay, nag-lock na siya. Ito. Ayan. Sunod, ikakabit natin yung para sa dila-dila. Yung kinakapitan ng talim natin. Yung pangilalim. Yan. Ikakabit nyo lang dito. Itong alam rin na may paganon. Dito siya tutusok sa ilalim. May nakaguide din naman na ayan, may butas. Diyan siya. So, ganito mangyayari. Tusok nyo doon. Ayan. Tapos, yun. Okay na siya. Ayan, nakalak na uli. Ayan, nakalak na uli siya. Tapos, ilalagay na natin yung teka lang. Ilalagay pa pala natin tong adjuster. Ayan. Ito yung adjuster kung paano nagko-close lever, nag-o-open. May guide din naman to, dito ayan, yung diyan. Dito natin siya ilalagay. Ayan. So nalagay na natin. Pagkatapos nun, ilagay na natin yung tornilyo dito sa kanya. Ayan, ito na mismo yung pang-adjuster niya dito sa pang-lock na ito. Ayan. Okay, tornilyo ulit. Okay. Ayan na. Blade na lang. Ito naman yung ceramic. Ito yung ceramic, no? Ceramic blade. Ito yung dila-dila niya. Ilulusot nyo lang dito, ganun. Ayan. Ayan na. Nakalagay na siya. Ayan. Okay, ilalagay naman natin yung asawa niya. Ganun yung paghawak mga boss. Ilagay nyo to rito. Ayan. Pakalagay nyo, hawakan nyo na itong thumb tsaka isang daliri nyo. Para makita nyo yung butas. Ayan. Tsaka natin ilusot itong tornilyo. Ngayon, iipitan na natin. Yung pag-igpit natin dito mga boss, wag naman yung sobrang higpit. Wag yung sobrang, yung tama lang talaga. So ito na, mag-a-adjust tayo kung paano yung tamang timing. Yan. Makikita nyo kung gusto nyo talagang i-zero, dito nyo si titingnan. Yan. Tutulak nyo lang kapag medyo ano pa, suluwagan natin kasi matigas na siya. Tulak mo hanggang sa doon sa makuha niya yung tamang sukat. Huwag sobra kasi pag sumobra to, maaring makasugat sa client natin. Okay? Okay na siguro to sa akin. Ngayon, pagka nakuha nyo na yung tamang timpla niya, i-on nyo mga boss. Tapos i-testing nyo dito. Dito nyo iti-testing. Kasi itong balat natin dito, napakanipis. So pagka naggupit na tayo ng totoong sa client natin, mararamdaman niya kung tumatama. Huwag dito yung i-testing to. Kasi wala tong ano eh, makapal yung ano natin dito.
yung balat. Huwag din sa mukha kasi makapal ang mukha natin. Este. Makapal yung... Basta dito tayo. Yan. Pag nararamdaman yung nangangagat, i-ano nyo na lang uli, i-adjust. Bale, ito na yung naging ano niya, outcome niya. Ay, may gap pa nga. Zero ka pa. Dahil ito na. Nakuha ko na mga boss yung zero gap ko. Wala na rin sa sabit. Yan. Kapag mga boss, masakit siya, ihagod. Pwede siya yung timplahin ng iliha nyo siya. Yung 1,000 na liha. 1,000 yung sukat niya. Pwede nyo iliha to. Konti lang para mawala yung sakit niya pagka hinahagod na ganun. So ililihan natin. Daan-daan lang talaga. Ayan, smooth na siya. Alright, okay na. Ito na, tapos na tayo sa pagbalit ng cleaver blade. So, yun na nga mga boss, ano. Sana may natutunan kayo sa video na to. Don't forget to like, comment, and subscribe.